Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Informal settlers sa lupa ng simbahan sa Santo Tomas, Pampanga, nakikiusap na hintayin silang makalipat bago i-demolish ang kanilang mga tirahan. 50 karehiyon, kabilang sa 433 winners sa loto. Anomalya, pinabulaanan ng PCSO. Higit 33,000 PUV operators sa Central Luzon kailangan ng bagong fare matrix mula sa LTFRB. 5 lalaki arestado matapos manloob sa isang grocery store sa Candaba, Pampanga. Ayuda para sa mga survivor ng Bagyong Karding sa Dingalan, panawagan ng Aurora LGU. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Higit 1 linggo matapos ang pananalasa ng Bagyong Karding, hirap pa rin po sa pagbangon ang bayan ng Dingalan sa Aurora na labis na napinsala. Patuloy ngayon ang panawagan ng pamanang panlalawigan sa mga ibang ahensya ng gobyerno, maging sa ating mga kababayan na may mabubuting puso para sa ayuda na gagamitin ng mga survivors sa kanilang muling pagsisimula. Ang pinsala ng bagyo sa Dingalan, alamin natin sa ulat na ito. Isang linggo matapos ang paghagupit ng Super Typhoon Karding sa gitnang Luzon, kita pa rin ang bakas ng pinsala nito sa mga pananim, infrastruktura, kabuhayan at pamumuhay ng ating mga karehiyon. Sa lalawigan ng Aurora, bagamat nakabalik na sa kanilang mga tahanan ng mahigit 7,600 na pamilyang inilikas sa kasagsagan ng bagyo, nasa 3,650 na bahay naman ang nasira. Mahigit 2,500 sa mga lubos na nasira ay matatagpuan sa bayan ng Dingalan na labis na napinsala ng Super Typhoon. Nandyan din ang dagok sa magsasaka, nagahayupan at mga mangingisda. Ayon kay Aurora Governor Christian Noveras, nasa 164 million pesos ang halaga ng pinsala sa palay, high-value crops at livestock industry. 474 na bangka rin ang nasira na nagkakahalaga ng 34 million pesos. Malawak din ang sira sa infrastruktura gaya ng mga silid-aralan at pampublikong tanggapan sa Dingalan. Aabot ang halaga ng pinsala sa 72 million pesos. Dagdag pa rito ang pinsala sa mga accommodation establishments na nagkakahalaga ng mahigit 29 million pesos. Dahil dito, apektado rin ang kabuhayan ng higit 700 na manggagawa sa naturang bayan, maliban sa agarang pangangailangan tulad ng food packs, hygiene kits at iba't ibang uri ng gamot sa mga apektadong pamilya. Nagpaabot din ng financial assistance ang pamahalaang panlalawigan. Patuloy din umano ang pangangalap ng ayuda ng LGU mula sa iba't ibang ahensya na makatutulong sa muling pagbangon ng mga survivor ng bagyo. Bilang dagdag na ayuda sa mga ipinamahagi ng lokal na pamahalaan, tanggapang nasyonal at iba pang volunteer organizations. Nagpamahagi din tayo ng tulong pinansyal sa mga pamilya na nalubos na nasira ang mga bahay na nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.3 million. Pinakilos din natin ang mga heavy equipment upang kumpunihin ang mga nasirang instruktura at tanggalin ang anumang mga balakid sa mga kalsada. Patuloy ang ating ginagawang pakikipag-ugnayan sa mga tanggapang nasyonal tulad ng DSWD para sa dagdag na family food packs, sa Department of Agriculture para sa mga pananim, abono at kagamitang pangisda, sa Department of Human Settlements and Urban Development para sa shelter assistance, at sa iba't ibang volunteer organization para sa mga donasyon. Isa pa raw sa pagtutuunan ng pansin ng pamahalaang panlalawigan ang pagpapatupad ng Economic Convergence Program sa Dingalan upang lubos na matutukan ang pangangailangan ng mga residente. Sa ilalim ng Economic Convergence Program, pagsasama-samahin natin ang iba't ibang proyekto at serbisyong inihahatid
ng pamahalaan upang maiwasan ang pagbibigay ng paunti-unting tulong, bagkus ay gawin nating ugnay-ugnay ang mga proyekto at serbisyo na ihatid sa mga benepisyaryo. Sisimulan po natin ito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga komodidad sa pamamagitan ng agresibong pagsasanay sa mga komodidad. Sa kabila ng matinding pagsubok, positibo ang gobernador na muling makababangon ng mga taga-Dinggalan. Nagpasalamat din ang gobernador sa agarang pagtugon ng Disaster Risk Reduction and Management Office at LGU sa bawat bayan, gayon din ang kooperasyon ng mga mamamayan. Labis na ipinagpapasalamat ng gobernador na walang casualties, bagamat may nasa 27 katao ang nasaktan dulot ng bagyo. Lubos po akong nananalig na kaya nating lampasan ang dagok na ating tinamo. Hindi kayang gupuin ng isang bagyo ang katatagan, pananalig at pagkakaisa nating mga anak ng Aurora, lalong higit ang kababayan natin sa Dinggalan. Sa patuloy nating pagkakaisa at pagtulong-tulong at gabay ng poong may kapal, sama-sama tayong babangong muli. Angelica Cara, CLTV News. Nananawagan ngayon ang ilang informal settlers sa Barangay Poblacion, Santo Tomas, Pampanga sa Archdiocese ng San Fernando na bigyan sila ng pagkakataon na makalipat muna bago tuluyang i-demolish ang kanilang mga tinitirhan. Ito'y kasunod ng demand letter ng Legal Counsel ng Archdiocese na nag-uutos sa barangay government na tanggalin na ang mga illegal structures sa lupang pag-aari ng simbahan. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Sa ligurang bahagi ng simbahang ito sa Barangay Poblacion, Santo Tomas, Pampanga, naninirahan ang ilan sa ating mga kabalen. May access road ang mga bahay dito na hindi lamang yari sa light materials, kundi halos konkreto na. Ito na ang kinamulat ng komunidad ng mga residente dito, gaya na lamang ni Lilibet Deyang. Sa kabila nito, aminado siya na hindi sila ang may-ari ng lupang kinatitirikan ng kanilang tahanan. Kaya naman ngayong pinaalis sila ng Archdiocese of San Fernando, ang lehitimong may-ari ng lupa, halos manlumo si Aling Lilibet at ang kanyang mga kapitbahay. Ngayon po, parang wala na ako po sa sarili ko. Ngayon kasi yan po, inaalala namin yung pinanggawaan namin ng bahay, inuutang lang po namin, tapos bigla lang po kami paalisin. Buwan ng Agosto nang makarating ang final demand letter ni Atty. Victor Roque, Legal Counsel ng Archdiocese ng San Fernando kay Kapitan Alvaro Jensan ng Barangay Poblacion. Dito nakasaad ang kahilingan ng Archdiocese sa barangay official na ipatanggal na ang mga illegal structure sa likod ng simbahan. Kaya naman si Aling Lilibet agad na nakiusap sa kanilang kura paroko. Sabi po ni Father, pupunta kayo dun sa sanctuary, makiusap kayo po. Ginawa naman daw ng kapitbahay ni Aling Lilibet ang pakikiusap na si Alma David, pero ang kanilang bagsak ay sa abogado pa rin ng simbahan. Yung sister, tsaka po yung secretary ni Father Among Labares po, sabi niya, binasa, yun nga pong letter nasa kanila din po, hawak nila. Ito nasa attorney na, siya na lang kausapin nyo. Puntahan nyo si Attorney Roque sa tabi daw po ng PhilHealth, doon daw po nakatira. Ngayon, humingi kayo ng schedule sa kanya, siya nang makikipag-usap sa inyo kung ano yung concern niya, ano dapat nyong gawin. Dahil sa nakaambang demolusyon na isama raw sa dalangin ng magkakapitbahay ngayon na wag muna silang paalisin sa lugar na kanilang tinitirhan. Talaga po, pag pumasok po ako sa harap ng simbahan, sa harap ng yun alam pinapanalangin ko po na sana wag kami pong paalisin dito, sana dinggin po kami, sabi ko. Wag na po kami paalisin dito sa tinitiran namin dahil matagal-tagal na po kami dito. Dito na po kami lumaki. Nagkaanak, nagkaapo.
Tiniyak naman ni Mayor John Sambo ng Santo Tomas na mamamagitan siya sa usapin at magbibigay ng tulong sa kanyang mga nasasakupan. Nag-meeting kami, so hingi kami ng pagkakataon ngayon na makausap, no, makausap sila. At siyempre, I will represent my constituents also, no. Kanya nga ho, nag-convene kami at pati ang ating Vice Mayor, in-invite ko na kung paano natin masolusyonan. Naniniwala naman tayo lahat ng problema may solusyon. Plano na rin daw ng Local Housing Committee ng Sangguniang Bayan na siyasatin ang mga municipal idle land para sa relokasyon ng mga informal settlers. Okay naman na bibigyan po natin ng magandang relocation ang ating mga kababaryo doon na kung sakali na hindi po tayo pagbibigyan ng Archdiocese. Ayun po, siguro po ay kami maghahanap na ng magandang relocation. Kaya nga po, inahanap na po namin lahat ng paghahari ng municipal government ng ating bayan. Samantala, tinungo ng CLTV News ang tanggapan ng Archdiocese of San Fernando sa Chancery. Ayon sa kinatawan ng simbahan na aming nakapanayam na tumanggi ng humarap sa kamera, bibigyan naman daw nila ng palugit ang mga informal settlers para makahanap ng malilipatan. Paulo G. Santos, CLTV News. Tiniyak ng Social Security System o SSS ang benepisyo na 185 manggagawa sa 7 pribadong kumpanya sa Malolos, Bulacan sa kabila ng hindi paghuhulog ng mga employer ng SSS contribution. Ayon po sa SSS, aabot sa 8.2 million pesos ang hindi nababayarang kontribusyon. Sa ginanap na Run Against Contribution Evaders or RACE campaign, sinadya ng SSS sa mga employer upang kausapin sa kanilang obligasyon at magsumite ng aplikasyon sa Pandemic Relief and Restructuring Program o PRRP3 bago ang November 22, 2022. Ang PRRP3 ay isang programa upang maalalayan ang mga delinquent employers na makabayan. Kapag pumasok sa PRRP3 ang isang delinquent employer, mabibigyan ito ng pagkakataon na makapagbayad ng installment na walang penalties. Kapag hindi nababayaran ang mga kontribusyon, pangunahing apektado po ang mga benepisyo sa panganganak, pagkakasakit, pagkawala ng trabaho, pagreretiro, pagkabaldado, pagkamatay, at hanggang sa paglilibing. Samantala sa datos ng SSS Malolos Branch, aabot sa 5,684 ang bilang ng mga active employers at nasa 30,000 ang bilang ng mga manggagawa sa mga pribadong kumpanya sa Kalumpit, Hagonoy, Paumbong, Malolos at Giginto. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nasa kote po ng mga otoridad ang 5 kawatan sa Candaba, Pampanga nitong Linggo, October 2.
Ayon kay Pampanga Acting Provincial Director Alvin Consolacion, alauna ng madaling araw, nang makatanggap sila ng robbery report sa isang grocery store sa loob ng Candaba Public Market sa Barangay San Agustin. Agad namang rumisponde ang mga pulis Candaba at kanilang naaresto ang mga suspect na sina Reniland Pangilinan, Jomar Sibug at Eric Pangilina, lahat mula po sa Barangay Pasig C. Lester Mangila ng Barangay Buas at John Henry Simbulan ng San Agustin. Nakatakas naman sina Joshua Prado, Bill Balagtas at 2 pang suspect. Nakuha sa mga suspect ang mga ninakaw na grocery items at isang bolt cutter. Nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at operator na hindi po pwedeng maningil ng inaprobahang dagdag pasahe kung wala po silang bagong taripa o fare matrix. Ayon sa tanggapan, higit 33,000 public utility vehicle o PUV operators sa rehiyon ang inaasahang kukuha ng bagong fare matrix. Narito ang detalye. Naabutan ng CLTV News na nakapila sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang driver-operator na si Nardito Maniago. Kailangan kasi niya ang bagong fare matrix o taripa upang makapaningil ang dagdag pasahe na kamakailan lamang ay inaprubahan kasunod ng walang humpay na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Piso ang dagdag pasahe na inaprubahan ng LTFRB para sa mga modern at traditional jeepneys. 2 pesos naman ang dagdag sa mga bus at 5 piso ang itinaas ng flag down rate sa mga taxi at TNVS. Ayon kay Mang Nardito, labis na naapektuhan ng kanilang kabuhayan bunsod ng pandemya na sinundan ng oil price hike, kaya ang dagdag pasahe ang nakikita nilang solusyon para makabangon. Malaki kasi dati mahina yung kinikita namin. Ngayon, kailangan namin talagang dagdag pasahe. So sa tingin niyo po ito mararamdaman po ninyo itong dagdag na to? Oo. Malaking tulong din daw para sa pamilya ng jeepney driver na si Jopon Salbadico ang dagdag pasahe. Ngunit iniisip din niya ang magiging epekto nito sa mga mananakay. Kaya kung siya raw ang tatanungin, mas gugustuhin sana niyang bumaba ang presyo ng diesel kaysa magtaas ng pasahe. Nakakatulong po sa amin lalo na nadagdag yung pasahe. Kaya lang po, naawa din po ako sa mga commuters. Sana lang po, gusto ko lang po sana mababa yung diesel. Yan po yung gusto ko kasi lalo na po sa mga estudyante, sila po yung apektado sa pagtaas ng pasahe. Ang driver na si Ver Reyes, aminadong wala pang bagong taripa, kaya naman hindi pa raw siya naniningil ang dagdag pasahe. Bagamat hindi kanya ipinapasadang jeep, umaasa siyang mararamdaman ng epekto ng pisong dagdag pasahe. Pag naibiyahe na yung ganung presyo, halaga ng pamasahe, doon pa lang natin masasagot kung maganda ang baka sakali naman makatulong kahit paano, ang sabi nga natin, ang idinadaing natin yung taas ng diesel, halos ang kinikita, kung halimbawa na kumita ka ng 1,000, halos kalahati napupunta sa diesel dahil sa taas ng presyo. Baka sakali namang ito makadagdag. Kung halimbawa na 1,000, baka makapag-uwi ka ngayon ng 700. So, kung sarili mo sasakyan, ganyan. September 27, nang simula ng LTFRB Region 3 ang pag-issue ng bagong fare matrix. Ayon kay Attorney Jennifer Rodriguez, hearing officer at attorney for ng naturang tanggapan, nasa 2030 na taripa na ang kanilang na-issue sa iba't ibang denomination ng Public Utility Vehicle o PUVs. Ang nasabing bilang, maliit na porsyento pa lamang ng mga operators sa rehiyon. As per our records, yung mga dapat nating isyuhan or dapat mag-apply ng taripa is nasa 23,000 plus na operators.
wala naman tayong deadline. Ang magiging problema lang ng mga hindi mag-a-apply, hindi sila makakapagsingil ng bagong fare increase kung walang nakadisplay na taripa na inisyo ng LTFRB. Nito lamang October 3 naging epektibo ang karagdagang singil sa pasahe. Ito ay matapos ang 15 araw buhat ng inanunsyo ng LTFRB ang naturang aumento noong September 16. Sa inilabas na desisyon ng LTFRB Board, inaatasan ng bawat PUV operator at driver na maglagay ng updated na fare matrix o fare guide sa kanilang mga sasakyan upang ito ay kaagarang makikita ng mananakay. Paalala po sa lahat ng mga operators at driver na ang i-display lang po natin na taripa ay yung mga taripa na talagang inisyo ng LTFRB. Meron po tayong bagong template dyan, makikita na po ang plate number, ang receipt number at ang operator, pangalan ng operator sa taripa. Ngayon, kung kayo po ay magpapasirox lang ng taripa na nanggaling sa iba, pwede po kayo na matiketan at mapenalize ng 5,000 violation ng Memorandum Circular 2005 and 024 po. Magkakaiba naman ang reaksyon ng mga commuter sa rehiyon sa ipinatupad na dagdag singil sa PUV. Malaki po yung effect sa amin kasi malayo pa po yung pinanggalingan namin, mahal po yung pamasahe, nadagdagan pa po. Sana po ibalik na lang po sa dati para po hindi na po madagdagan yung gastos. Siyempre po, yung mga baon namin, sakto lang po para po sa mga pagkain, then pamasahe po. Paano pa po nung tataas pa po yung bayad po sa mga jeep, tsaka ano po. Lalo po kaming sa mga pamasahe, sir. Samantala, paalala ng LTFRB, epektibo pa rin ang 20% discount sa pasahe para sa mga senior citizens, persons with disability at mga estudyante. Huwag din daw kaligtaan ang pagsunod sa guidelines at polisiya ng ahensya at ang patuloy na pagtalima sa public health safety protocols. Angelica Cara, CLTV News. Apat na 33 mananaya ang nakasungkit at maghahati-hati po sa Grand Lotto 655 jackpot na nagkakahalaga ng mahigit 236 million pesos. Nangyari ang pabola nitong Sabado, October 1, kung saan 50 karehiyon sa Central Luzon ang napabilang sa mga winner. Sa inilabas na listahan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, 21 sa mga nakakuha ng winning combination na 9, 45, 36, 27, 1854 ay nagmula sa Bulacan. 13 naman ang mula sa Pampanga, 5 sa Zambales, 4 sa Bataan at sa Tarlac, 2 sa Nueva Ecija at 1 sa Aurora. Matapos i-anunsyo ang winning combination, unti-unting dumagsa sa tanggapan ng PCSO Main Office sa Mandaluyong City ang jackpot winners upang kunin ang kanilang napanalunan. Sa kabila ng pagdududa ng iilan sa laki ng bilang ng jackpot winners, tiniyak naman po ng pamunuan ng PCSO na walang nangyaring anomalya sa likod ng sweepstakes draw. Nagpahayag naman ng tuwa at pasasalamat ang isang nanalo mula sa lalawigan ng Bulacan. Gulat kayo, yan po talaga yung alaga ng mga mananaya. Kung tumataya kayo ng loto, malalaman ninyo na that's very normal yung maganyan. Kaya nga ang dami nilang nalawi dyan kasi ang dami nag-aalaga niyan. Sa bet card, pag nakita niyan, diagonal yan. So, napakadaling tayaan yan sa bet card. So, for us, winning this ganyang series ay ordinary yan. That's part of your odds of winning in the 1/28.9 million. Salamat din po kami sa PCSO talaga na nabigyan kami ng pagkakataon na manalo dito sa ano. Alam ko po na hindi naman po ito pandaraya. Talaga lang po talaga pinagkaloob ni Diyos. Ng Diyos ito sa atin, sa amin. Nabigyan kami ng pagkakataon na napakalaking bagay po ito na pinagkaloob ng pinagpala po tayo ng Panginoon Diyos. Ito po ito totoo. Maski ako man po nung una, hindi ako tumataya. Nito lang po ako nagsumubok na 2 taya po ako.
dahil po nagbabaka sakali po ako ng pagkalooban ako ng Panginoon Diyos, pagpalain ako na manalo. Totoo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Magiging masaya raw ang pagdiriwang ng Pasko ngayong 2022 kung tataas ang COVID-19 booster vaccination rate. Sa huling quarter ng taon, ayon po yan sa infectious disease expert na si Dr. Edsel Salvania. Git pa ni Salvania, mahalaga pa rin mag-ingat at magpa-booster shot para madagdagan ang immunity at tuluyang mapababa ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Aniya, nariyan pa rin umano ang presensya ng mas nakakahawang COVID variants gaya ng BA.5 Omicron subvariant. Factor din daw sa pagdami ng COVID-19 cases ang pagtaas ng level of mobility, partikular ang pagbubukas ng face-to-face classes ng mga estudyante at ang hindi pagsunod sa minimum public health standards dahil sa pagluwag ng mga protocol. Kabilang po sa mga binabantayang lugar dahil sa pagtaas ng COVID-19 cases ang NCR, Calabarzon at Central Luzon. Sa datos ng Department of Health, aabot sa 2,834 ang bagong kaso ng COVID-19 sa Central Luzon. Higit 19 million naman ang nakatanggap na ng first at second dose na bakuna, subalit mahigit 2 million pa naman ang tumanggap ng booster dose. Samantala, nakatakda namang magkaroon ng pulong ang World Health Organization para i-anunsyo ang nalalapit na pagtatapos ng pandemya, bunsod umano ng pagbaba ng mga kaso ng pagkasawi mula sa COVID-19. And kaya nga, if you want to ensure a good Christmas, kung gusto nating lalong tumaas yung chance na mangyayari yon, nakikiusap po kami sa ating mga kababayan, magpa-boost po kayo para mas maganda po yung ating insurance para hindi na po tayo makakita ng mga case spikes pa at kung tumaas man yung cases, manatiling mababa yung number of severe cases. Kahit voluntary and outdoors, manatili po talaga tayong gumamit ng mga masks natin dahil ano naman yun compared to the fact na you end up spending the Christmas in the hospital. So gamitin po natin yung ating minimum health standards, encourage po natin yung ating mga kababayan na magpa-boost. Kung hindi pa nakabakuna, baka ano pang hinihintay nyo, at manatili po tayong hindi lang ingat sa sarili natin, kung hindi yung mga ginagawa nating bagay ay para maingatan din yung isa't isa. Yung WHO actually is meeting this month in terms of whether i-declare na tapos na yung acute phase ng pandemic dahil nakikita rin naman natin na the number of deaths and the number of cases worldwide is really going down. So hopefully patungo na tayo dun sa endemicity and hopefully we can start to gradually lower itong mga ating restrictions.
Ang lagda na lamang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hinihintay ng panukalang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections bago po maging isang ganap na batas. Ito'y matapos magkahiwalay na aprobahan ng Kamara at Senado noong September 28 ang ulat ng Bicameral Conference Committee na maglilipat sa eleksyon sa huling Lunes ng Oktubre 2023 mula po sa itinakdang petsa sana nito na December 5 ngayong taon. Nagkasundo ang mga mambabatas na itakda ang halalan ng mas maaga ng 2 buwan kaysa sa una ng naaprubahan. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang posibleng pagkantala sa botohan ng isang taon ay magkakaroon ng karagdagang gastos na aabot sa 10 billion pesos. Talawas ito sa mga naunang pahayag ng mga mambabatas na ang pagpapaliban sa barangay polls ay magbibigay daan sa gobyerno para makatipid ng pondo na maaring ilaan sa iba pang mga programa. Nais kasi ng mga mambabatas na gamitin ang orihinal na 8.4 billion pesos na barangay elections budget para po sa pandemya. Ngunit sinabi ni Garcia na may fiscal autonomy ang komisyon. Ibig sabihin, ang perang naibigay na sa poll body ay hindi na ibabalik sa Executive Department sa kabila ng pagpapaliban ng halalan. Sinabi din ng COMELEC na magpapatuloy ito sa paghahanda para sa barangay polls hanggang sa mapirmahan ni Pangulong Marcos Jr. ang panukalang batas na nagpapaliban sa pagsasagawa nito sa Disyembre. Kaunay po na balitang yan, makakasama natin live si Atty. Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Attorney? Yes, Attorney, live po tayo sa CLTV News. Can you hear me, sir? Attorney? Go ahead po. Magandang gabi sa mga masugid na taga-subaybay ng CLTV News. Ako ay humihingi ng paumanhin, mukhang mahina ang ating signal. Pero doon sa advantage ng pagpapaliban ng BSKE, makikita natin na pag mas maliit yung numero ng mga botante na buboto, mas madaling i-execute ang halalan. Pangalawa, less ang gastos natin. Pangatlo, shorter yung time ng stress ng mga kandidato, ng aming mga empleyado, ng sambayan ng Pilipino. Ang disadvantage na nakikita natin pag may postpone ang halalan, mas malaki yung guguguling amount para punduhan ang halalan na ito. Alright. Meron lamang po tayong problema sa linya ng komunikasyon. Anyway, subukan po nating balikan si Attorney Elmo Duque. Attorney? Babalikan po natin si Attorney Elmo Duque. Samantala, yes, Attorney? Jen, Yes. Opo. mukhang mag-beg up ako ngayon. Mukhang napakahina yung signal, hindi intindihan. Alright. Babalikan po natin ang ating panayam kay Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region. Samantala, manatili pong nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Kinundina ng ilang organisasyon at individual ang pagpaslang sa veteranong broadcaster na si Percival Mabasa o mas kilala po bilang Percy Lapid. Patay ang veteran radio broadcaster matapos pagbabarilin malapit sa kanyang bahay sa Las Piñas City gabi nitong Lunes, October 3. Ayon sa mga pulis, nasa loob ng kanyang sasakyan si Lapid at nilapitan ng riding in tandem bago barilin. Una nang naglabas ng statement ang pamilya ng broadcaster kung saan kanilang kinundena ang tinawag nilang brutal na pagpaslang. Hindi lamang daw pagkakasala kay Percy at sa kanyang profesyon ang nangyari ngunit maging sa bansang Pilipinas at sa katotohanan. Tahasan din na kinukundena ni Senator Risa Ontiveros ang pagpaslang kay Lapid. Ayon sa mambabatas, di na pagpapahiwatig ito ng mga kritikal at kontra sa pamahalaan ay patatahimikin. Kilala po si Lapid para sa kanyang mga matatapang na komentaryo at pagsusuri sa palakad ng mga administrasyon ni Duterte at Marcos Jr. Nagpaabot naman ng kanyang pakikiramay si Senator Robin Padilla sa mga mahal sa buhay ni Lapid. Patuloy umanong insidente ng paglurak sa malayang pamamahayag. Naniniwala naman si dating Senator Kiko Pangilinan ng paghuli sa mga salarin ang magiging patunay kung seryoso ang gobyerno na sugpuin ang mga nangyayaring karahasan at pigilan ng umunay pagpatay sa katotohanan. Kinundina rin ni dating Vice Presidente Leni Robredo naging pagpaslang at sinabing dapat agad maihain ang hustisya sa nangyari at sa marami pa umunong insidente ng pagpatay sa mga mamamahayag. Wala raw puwang karahasan at pagigipit sa isang lipunang tunay na malaya. Para po sa National Union of Journalists of the Philippines, pinatunayan na naging pagpaslang na peligroso at mapanganib pa rin ang pamamahayag bilang trabaho sa bansa. Kanila ring inusig ang Philippine National Police na panagutin ang mga may kasalanan. Nangako naman ang National Capital Region Police Office o NCRPO na bibigyang hustisya ang naging pag-atake laban sa isang miyembro ng media. Isang Special Investigation Task Group na tinawag na SITG Lapid na rin daw ang kanilang binuo. Binigyang diin ni Police Brigadier General Jonel Estomos, si Las Piñas City Police Chief Colonel Jaime Santos at mga investigador ng 24 oras para lutasin ang krimen. Umapila si Senator Raffy Tulfo sa Department of Health o DOH na ibigay ang benepisyo, allowance at hazard pay ng mga healthcare workers o HCW sa bansa bago sumapit ang Pasko. Sa pagdinig ng 2023 budget ng DOH itong Lunes,
Napag-alaman na 64 billion pesos ang kabuang halaga ng benepisyo ng mga healthcare workers na hindi na ibigay ng pamahalaan mula pa noong July 2021, bunsod ng retroactive provision ng RA 11712 para sa Health Emergency Allowance. Nakasaad sa RA 11712 o Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act na mga healthcare workers na nakadeploy sa mga low, medium at high-risk na lugar ay kailangang tumanggap ng monthly hazard pay na nagkakahalaga ng 3,000, 6,000 at 9,000 pesos. Paliwanag naman ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nakikipag-ugnayan naman sila sa Department of Budget and Management o DBM para sa pagpapalabas ng karagdagang pondo na ibibigay sa mga health workers. Naisumite na raw mula sa DBM noong September 6 at September 9 ang kahilingang mailabas ang 12 billion pesos na pondo. Gayunpaman, nananawagan ng DOH sa mga mambabatas sa tulungan sila na makapaglaan pa ng maraming pondo para sa benepisyo ng mga HEW na natapyasan umano ng malaki sa proposed 2023 budget. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Cloud. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies po ngayon nakakaapekto, lalong-lalo na po dito sa may silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Samantala, Intertropical Convergence Zone naman po or ITZZ ang nakakaapekto sa Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, ito po ay dulot ng easterlies. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron din po inaasahan mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng ITZZ or Intertropical Convergence Zone at ng Localized Thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po natin ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang pagpwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Samantala, 82 days na lamang po at Pasko na. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Informal settlers sa lupa ng simbahan